guys, welcome back to my channel. It's me again, Fherie. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano i-open yung super chat at paano mag super chat. So ayan, sa mga monetized channel na hindi pa alam dito, at saka kahit sa mga hindi pa monetized channel na hindi pa rin alam ito, ayan. So yun ituturo ko sa inyo para pag dating ng araw na monetize na kayo at kung gusto nyo mag super chat sa isang live stream or premiere, ayan, alam niyo na kung ano yung gagawin. So ayan, tuturuan ko kayo guys. Ito naman kung paano mag super chat. Ayan, i-search natin yung YouTube. Ayan, hanap tayong nakalap. Ayan, bawa ito si Photo Center. Ayan, yun sa ito may nag super chat. Ito ayan, nag super chat. Then itong dollar sign na to dito sa gilid, i-ano mo lang yung kung ano yung amount na gusto mo ilagay. Ayan. Tapos buy and send yan guys. Ayan. Then sa super chat, pagka super sticker naman, ito, mamimili ka ng super sticker na gusto mo. Ayan, ito 50 pesos, meron ka. Ayan, ito sa Pinas ganito yung pesos. Ayan, ganyan. Ayan, bawa yan yung super chat. Ayan, magkakaroon ng makulay. Parang ano siya, mag-highlight yung pangalan ng channel mo. Ganun po yung super chat. Isa yun. Pag nagustuhan mo rin yung isang host, tulong mo na rin para mabuo nila yung threshold nila. So ayun lang po guys. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching guys.